Chip Pinjidik Dokto yan. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kaibigan sa inyong pagpasok sa live. Thank you very much. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kaibigan. Shout out po sa inyo lahat. Inday Bajul, ayan, maraming salamat. Ate Bads. Maraming salamat sa inyo dyan mga kaibigan, sa inyong magpasok dyan. Thank you. Malu. Shout out po sa 2 million people in the house yan. Maraming salamat. Three million people in the house. Thank you, thank you. Mamut Cheese, maraming salamat. Mama Jeng, may galap sa tayo Mama Jeng. Thank you. Mamut Cheese, may galap sa tayo dyan. Maraming salamat sa pagpasok. Thank you. Maraming salamat Mama Jeng sa support. Thank you very much. Busing Ginley, may galap sa tayo Busing. Maraming salamat Busing Amiga na kong Triple G, may galap sa tayo mo. Paring Victor, may galap sa tayo pare. Ayan po, magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan ko dito sa Middle East at saka magandang hapon po dyan sa atin sa Pilipinas. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kaibigan sa inyong pag-support sa aking live ngayon. Thank you. Amor Hardin Vlog, may sa iyo. Kumaring ko, Amor. Hisa channel newbie po. Wow, si Ma'am Hisa. May sa iyo, Ma'am Hisa. Maraming salamat po sa pag-akyat, sa pag pasok sa aking live. Thank you very much.
Sa 5 milyon dyan, may kami sa taas po sa inyo. Walang harang. Meron niya may harang kaso baka hindi ka lang naharangan kasi busing kay. Exempted. Park Buso, ayan sir, may kami sa iyo. Ayan, itong kaibigan ko si Ma'am Melanie, umakit na yan. Ayan, yung adik sa hagdan. Hagdan agad na hanap eh. Sige, kay samahan kita, tambay lang ako ha. Sige, maraming salamat ha. Para may taga sa Magpiprito lang ako ng isda. Maria Malo, hello, Miguel sa todos. Baba ka ng bahay mo, Maria Malo. Para mapuntahan ka natin, ating mga kaibigan. Park Boso, sir. Miguel shout out sa iyo, sir. Park Boso. Shout out. Man. Look. Ano pala ka, bossing? Ang aming bossing na si Bossing Jinli Abiharon. Ayan. Ayan po mga kaibigan, napuntahan po natin itong binaba ni Maria Malo. Mami Jing, Miguel shout out sa iyo, Mami Jing. Ayun, dito pa si Mami Lani Camino. Ayan. Mga guwapa kong mga kaibigan, nandito na, umakit na. Si Grace. Ang dami pang gawa sa Ricky, kaya tambay. Sige, wala mas maganda yan para may taga-salo ako. Gumawag ako. Maria Malo, ayan, dito ako sa bahay mo, Maria Malo. Kalap shoutout po sa lahat ng nasa baba sa Instagram, Miguel shoutout po. Muna po ako, sir. Sige. Ayun, harang na, ayun. Maraming salamat, Abusing. Hindi, naharap mo yung harang. Mami, from Hisa channel, ayan, harang, ayan. Jeremy, Miguel shoutout from Mami Jing, ayan. Brian Jitski, ayan. Sandali lang aja, kita mamaya pagkatapos kayo kay Maria Malo. 6.5%, asa na si Ma'am Altia? Andun pa si Ma'am Altia, hinahanap ko si Ma'am Altia, may didikit sa iyo mamaya. Kagising lang. Ligo mo na kami. Gold Digger, Miguel sa sa'yo, Gold Digger. Dali lang, Brian ha. Ay, dikitan kita. Ayan, may jacket ka na, Brian Kajiski TV. Ayan. Hirap magbakasyon, mas busy pala. Bakasyon ka pa, mamay? Huwag hanapin si Ma'am Altia B. Ma'am, pinalit nga tayo. Bonso Giselle, ayan, maraming salamat kay Ma'am Goldigger. Thank you very much, Ma'am Goldigger. Bonso Giselle, Miguel shout out sa Bonso. Team LS, Team LS. Miguel shout out. Tusok sa gwapong host. Yahoo, sana all gwapo, ma'am. Magbabalan po kayo ng mga bahay dyan, mga kaibigan. Sa gustong sa bago po dyan na makipagdikitan na, babalan po kayo ng bahay dyan para madikitan natin. Nakadikit na ako kay Ma'am Marielo. Ay, mama yun. Ma'am Ana Bergan, happy birthday. Ayan, birthday pala ni Ma'am Ana. Happy birthday, Ma'am Ana Bergan. Teka lang, meron pa isa.
Harang, ayun si Arjen dyan nagparang. Maraming salamat sa parang harang. Dapat ka ng bahay mo, Brian Kadiski dyan para madikitan ka natin ng mga kaibigan dyan. Sir Vic, sana all araw-araw birthday. Ayan po mga kaibigan, nagbaba po ng bahay si B-Man, mga kaibigan. Lablabin po natin yan mga kaibigan. Lalabsan, ayan. Ma'am Ate Buds, Tusok, ayan. Tian, Miguel Satat from GCL, Ragan. Happy birthday, oh. Happy birthday sa iyo, Mama. An. Makat si Brian Kadiski, mga kaibigan. Samahan niyo ako sa trabaho para sa pamilya, mga Kadiski. Yan. Yan, pakitin natin to, pakantahin natin to si Saan na kayo? Nawala kayo? Hello, host. Mega shout out. Dito ba tayo? Salita. Tapang. Langgam nga. Saan? Gila niyo yung pugad niya eh. Ano naman eh?
Hello, hello, hello. Mute pala ako. Kamusta bro? Ayos lang, busy pa sa work. Ayos buti ka may trabaho eh. Oo. Wala tayong pagkukunan ng pang-load natin kung hindi tayo magtatrabaho. Oh. Ano yung ginagawa mo, bahay? Oo, gagawa kami ng bahay bakasyonan Saan to? Saan yan? dito sa Nasugbu, Batangas. Sugbo. Layo yan ah. Yung gusto mag-swimming dyan, dito lang kayo sa akin para makasakay kayo ng jet ski. Yan oh. Wow. Ay, shout out daw kay Stillman TV. Kanino? Salamat sir sa pajakit. Walang anuman po, Cordapia. Magbaba lang po kayo ng bahay dyan ha, para magdikita lang po kayo dyan mga kaibigan. Dinikita na kita kanina pa. Yung tao hindi pa pala nakikita sa'yo eh. Maraming salamat ha. Ano? Ito, nagdikita ko sa'yo, Hello, sa Al. mixer mo. Sa mixer. Hello, co-host. Nag-mix. Mamaya, Hello po, co-host. pinapanood ko pa yung video Hello mo. mga sisi. Sino yung isa? Sino Mami yung Jing, nakaitim na ano? sabi ni Cordapia, ayan. Hello, Laban lang si po kayo, Jing mga kaibigan. dyan. Miguel of shout out. Hello. Si Milanit Ayan. at saka si Grace. Oo, kami. Adik sa hagdan. Nakita niyo po yung kaibigan natin si Mami Jing Galin. Pajitski, Shout mga out po. kaibigan. Yan, shout out dyan sa mga tao dyan sa baba. Hello, shout out dyan sa lahat ng nasa baba. Agoy, busy si Banat Inday. na ta. Mag-pray. Ayan, oh. Ikaw na dyan, since ikaw dyan dyan, ay ano pa ako, prito. Sige, sige. Sige, sige. Baka may gustong kumanta Kanta dyan ko, na Herma. kanta lang kayo ha. Magsabi lang kayo. Sige, sige, kanta lang kayo Ahem. dyan. Kanta na ako, Hem. Triple G, Ahem. next the Miguel shout out. Mami Jing, ayan. Batian mo ko? Maring Lovely. Miguel shout out sa inyo lahat. Magpapalam po kayo ng bahay Host. dyan. Magdikita lang po tayo. Host, batian mo ko? Kanta ka? Oo. Hello, Sige, co-host. sige kanta ka. Sige. Sample. Ayan, kanta na. Mag-mute muna tayo mga kaibigan para marinig natin yung kanta. Mute. Hello? Meron? Hi, darling ko. Meron. Sige, banat. Banat. Hello, Darling ko. mega love shout out sa lahat. Mega love shout out. O si Ricky, ang gwapo mo si Ricky. Tulog si Marimor. Hoy, tulog ko dyan, hindi ako tulog. Gwapo siya. Banat, darling. Banat ba? Miss na kita triple from Mami Jing. Ayan. Mami Jing, mega love shout out. Opo pa. CCK triple, ayun. Miss na kita, triple. May boses ba? Meron. Meron? Wala yung signal. Selayan ko ang iyong ganda. Babagsak. Di mapakali.
mamilis, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko kahit kalimutan, hanggang ngayon ko magkakayanan, at ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Uncle! Shout out Uncle Galvez. Kaya suko, sahan mo ito sa pinag-aw, at ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Shout out, Ryan. Joby, understand my love, shout out. My love, Cindy, shout out. Panap, aga pa. Catherine Smart, shout out. Tol, daw siya makatulog. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. At ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw daw ang pantalan Jol. Bunso, Giselle, shout out. Di ba? Signal mo ah. Yan ang signal mo Kaya ba? nga, nawawala-wala. Sa kwarto, mahina. Sige. Sige, banat pa para gumanda yung signal. Banat lang, wala din dyan, kaya mati. Dula-dula signal diriyo sa kwarto ba? Kanta ka lang Tapos para magana si nakanta Miguel Diaro. Tapos nakanta ko tuloy. Adik. Hambal ba kung gahina ang signal? Ikaw daw ang dahilan, kaya siya umakyat yan para ano daw? Baliktad. May morning. Ayan. Mami Tingkay, 100%. Ayan. Okay na? Nalaglag ka pala. Brian Jetski. Okay na? Okay na. Sige. Banat. Dula-dula.
man sa kasaka, magdan daw. Para man sakat. Ikaw, ang kailan. Inilig ka na naman dyan. Nakita ka dyan, host. Kita ka. Ha? Anong oras? Siguro'y natutulog na. Agoy, okay na nak? Nais ko sana ay tawagan ka. Sa'yo, Bonsa Giselle, shout out. Naman ba ako ng sana pati na rin. Alam mo bang ako'y nahihilot, nalilito dahil sabi mo, gising na gising yan na mahal mo rin ako. Bakit ka nagkaganito? Hello, shoutout. Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya, isang araw pag nagkita ka, miss ka. Dapat sagutin mo, host, para kunwari nag-usap kayo. Di ba dapat at wala na bago ang lahat, hiling mo ba'y unawain at bigyan ka? Okay lang, mahal kita. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya, isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na umista. Wala ha? Sulat-sulat ba? House. Ricky. Bakit ba hanggang kailan? Oh, wala yung signal, ano ba? Hindi na, wala. Ganit. Ano daw? Bubahagdan. Agoy. Tutol ang signal. Adi ka signal ay. Ayaw niya. Wala ka dyan. Okay na? Medyo okay na. Althea Nelsville Channel. Ha? Medyo okay na. Banat ulit. Sinsa na bibilab sa mamaya ulit. Eh, puno na. Parang ayoko na. Oh, wala yung signal. Kanta pa ba? Oh, wala yung signal eh.
Okay lang? Covers TH. Ate Bajol, shout out. Mag-type ka sa baba ba pag may na. Okay? Yeah. Kayo. I came to you and never asked too much, wondering what you would say, hoping you'd understand it's not the room I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your troubled mind, you know it is. I can do so much for you. Last I went through holding you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright. Feels so right. Tungas, anyone? You're brave to say that you get lost in love. Siyempre, reflection, may But you open your heart to me, and you're never looking. You know how deep our love will be tonight. We'll touch and tell. It's time to go. So, Miss Avril Collection, shout out. So much I want you, loving you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I'd love you tonight, it feels alright. Feels alright. Adik, ano ba mga tulog ko balik? Holding you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels alright. Feels alright. O, diba? Tulog na dala. Sige, barat. 5 oras daw, 5 hours daw sabi ni Ma'am Anywar. Pataka lang ka, oy. 5 hours. Maraming salamat sa support nyo, Ma'am Anywar. Thank you very much sa pagpunta, Ma'am Anywar. Ayan, pabulakpak si Ma'am Anewar. Oh. Saan ka na? Tulog na da balik, oy. More songs pa. Ayan, more songs pa daw, sabi niya. No?
Ari ko Right, di. right. Ako? Nawala ako, Ricky. Tara na, sige. Nawawala. Atay man yun. Walang gana. Okay na? Sige. 11 million. Mega Viral shout out po sa inyo lahat yan. Sige. Chief of Division, thumbs up. Ayan. Maraming salamat, Chief. Og sure ba? Support. Ayos na gani. Sige na, banat ang black. Asa nang itatago na lang, ilabas Ay, na Chief. yarn. Maya. Next. Sabi ni Ma'am Ani mo. I want time. I want friend. I want more time to see that you belong with me. I don't look, but deep inside the corner of my mind, I'm attached to you. I'm weak, it's true. 'Cause I'm afraid to know the answer. You want me to. 'Cause my heart keeps falling faster. I've waited all my life to cross this line to the only thing that's true. So I will not hide, it's time to try anything to be with you. All my life I've waited, this is true. You don't know what you do. Every time you walk into the room, I'm afraid to know. I'm weak, it's true. You're scared to know the answer. Do you see me too? Do you ever know you need me? I've waited all my life to cross this line to the only thing that's true. So I will not hide, it's time to try. All my life I've waited. This is true. I know when I go, I'll be on my way to me. That's true. I've waited all my life, cross this line to the only thing I know. So I will not hide, it's time to try anything to be with you. All my life I've waited. This is true. Sana all true. Althea, chef, shout out. Ano nyo? Muchis life story, shout out. 15 million. Ayan, maraming salamat. Na always. Para pa. Okay na signal? Medyo okay na. Kunti. Kumaring triple, Kunti Chief. lang pala. Mega shout out. Maring Kapatid na chef. Ibong. Pero kanina, Mama, Chief. okay na siya nga dyan. Gadadadula, pagya pa. Kunti-kunti na lang. Kunting kapit. Kapit na lang. Sa matigas. Kunting kapit. Tapos, Ankuhos, mega shout out. Ayan. Ma'am Love Me. Ayan.
May shout out ng lahat na sa taas sa baba. Ayan, sabi ng Chis. Hello, Chief of the Peace. 17 million people. Ayan, bigyan ko shout out. Shout out po sa inyo lahat. Ayan. Taranta na ko tuloy. Shout out sa inyo natin, guys. Na all Ang may makapitan tatakay, sa karon busy na. Na all may makapitan. Okay lang, signal. Hindi ko mapigilan na nadarama ng puso ko. Nakanta na gani. Kahit pa alam kong mayroon kang iba, hindi pa rin nagbabago ang damdamin ko. Kaya kong ialay ang lahat sa'yo, kahit ako'y di mo gusto. Kahit na, ano daw? Na minsa'y makapiling ka, at minsa'y madama na akin kahit sandali. Pag-ibig mo sana'y maramdaman man lang, mayakap ako at mahakpan kahit di mo mahal. Ang pag-ibig ko sa'yo naman. Di ako kasa't maghihintay sa pag-ibig ng tulad mo. Naman na minsa'y nakapiling ka at nadama ang init ng pagmamahal mo. Kaya kong ialay ang lahat sa'yo, kahit ako'y di mo gusto. Nais lang na minsa'y makapiling ka, at minsa'y madama na akin kahit sandali. Pag-ibig mo sana'y maramdaman man lang, mayakap ako at mahakpan kahit di mo mahal. Ang pag-ibig ko'y sa'yo naman. Love me, shoutout. Kahit sandali, pag-ibig mo sana'y maramdaman man lang, mayakap ako at mahakpan kahit di mo mahal. Ang pag-ibig ko'y sa'yo naman. But
Lang ni Lorena, shout out. Natusok na Natusok tayo na ng host. kanina host. Ano sa Ma'am Lorenz? Ma'am Lorenz, thank you very much. Ma'am Love Akyat kayo Me. guys. Saka ka pa rin Bulano. Ma'am Animworm, sakat ka. Kat kayo. Kat kayo guys. Kat kayo kay host guys. Ano ba yung kat ay? Bulangal LTV. Banat ah. Banat ah. Marcio. Siya ba ang dahilan ay mas kaya ko ngayon iwan? Siya ba ang dahilan kaya't di mo na ako kailangan? Siya na nga ba ngayon ang bago mong mahal? Bakit natanggap ang puso't damdamin dating pag-ibig mo ngayon din akin nakita ko kayo huwag mo nang hinihin makayakap ka pa sa kanya naglalambing siya ba ang dahilan kaya ako ngayon iwan? Siya ba ang dahilan kaya't di mo na ako kailangan? Siya na nga ba ngayon ang bago mong mahal? Bakit pagsulong mo di na may babalik dahil lumimot ka sa kanya'y naakin nagpapaalam na una pa kasakit at ngayon ay biglang gumuho ang aking daigdig siya ba ang dahilan kaya ako ngayon iwan? Siya ba ang dahilan kaya't di mo na ako kailangan? Siya na nga ba ngayon ang bago mong mahal? Ma'am Junjun, shout out, Bulano. Siya ba ang dahilan kaya ako ngayon iwan? Siya ba ang dahilan kaya't di mo na ako kailangan? Siya na nga ba ngayon ang bago mong mahal? Siya na ba? Patapos sa upcoming live ni Marcio. Sino nag-log? Si Marimore? Marimore, nalaglag ka. Si Babe. Ito si Babe. Si Baby Loves.
Bro, baby loves, may shout out sa'yo, bro. Shout out. Musta man yan, bro? Ano bro? Kumusta? Ayos lang, ah. Ngayon, kanta ka pa? Nagbiyahe ako eh. Sige, ingat sa biyaya. Ingat. Pranrab, baba ka ng bayan mo dyan, Pranrab, para matikitan ka natin mga mahal na kaibigan dito, Pranrab. Right? Sige, kanta. Nag-volleyball na. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniisip pa? Baby ko, hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ito, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, kumusta ka na? Ba'y inibig mo pa? Baby ko, hanggang kailan? Pangako ng iyong pagmamahal. Yung mahintay sa kabila ng ating mga away. Ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Kurete. Ay, ikaw, Maya, parang hindi ka marunong yan. Mag-refresh ka bulan at parang alate ka. Ako yung siya, kailan. Yung mahihintay sa kabila ng ating mga away. Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung
sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, patawarin mo ako. Udo, Torete. Parete daw, sabi ni pare. Ano? Kung sakaling ikaw ay lalayo, ma. Wag yan. Parete daw, parete. Ano yung request? Toriti na manok. Yan ka pa. Practice naman yan, practice. Grabe traffic dito. Ubay tagal, naghihintay ang mga pagsasahihig di masilay. Nahiya lamang ako, ipagtapat ang pag-ibig ko. Plaga ka kasi, makabasitin mo ako. Alam ko naman, ako'y nangat sa'yo. Siyang iyong ganday, usap-usapan ng mga tao. Kung na may babae, at di naman gwapo, ngunit nasisiguro ko, mapagpahanap ka. Hindi talaga ang gusto ko. Tuwing tayo'y magkikita'y anong saya ko. Nahihiya lamang ako, ipagtapat ang pag-ibig ko. Plaga ka kasi, nakabasibin mo ako. Alam ko naman, ako'y ulangan sa'yo. Kasi ang iyong ganda'y usap-usapan ng mga tao. Ako na may binibangin at di naman gwapo, ngunit nasisiguro ko, mapagpahanap ka. Alam ko naman, ako'y alangan sa'yo. Kasi ang iyong ganda'y usap-usapan ng mga tao. Ako na may libangin, hindi naman gwapo, ngunit nasisiguro ko, mapagpahanap ka. Siguro ko, mapagpahanap ko.
Pangit, di rin gwapo. Pero mapagmahal talaga. Sick. Ikaw naman yan. Banat. Wala na si Ma'am Amor. Bumaba na siya. Nalaglag. Kaya pala eh. Erm, nandiyan ka pa, Erm? Ari ko di. Banat na. Ikaw naman. Sa din ka, ma'am. Sino yan ang host mo? Ha? Si Bibi Labs. Sabihin ka. Bibi Labs yan, Bibi Labs. Si Baby Loves. Okay. Sa din ka, ma'am. Hello, Baby Loves. Shout out. Hello, ma'am. Ilang bro Hello. na, ilang bro? Nabakulo yata yan? Sa Bacolod, Sa din sa Bacolod. sa Victorias, din Sa ka. Liga. Hindi, nakaubra ko na sa una sa Mercy. Sa din, sa Merce? Mercy na tinapayan pala ako. Pinapayan sa Victorias? O sa Victorias, sa Hindi. Bacolod din? Main mismo. Delivery. Pero Okay. Direct subong sa Manila. Pero sa January na deliver ko da Bacolod. Sa AB Magalona lang kami. Oo. Lapit pa lang, di ba? Lapit lang na siya. Part na kami sa Adi Magalona. Ganun kay mas lapit kami sa Victorias. Abi kay boundary lang man dali sa aman ang suba. Pero kung mamakal, dira kami sa Victorias, kaya mas lapit kami sa Victorias. Pero sakop kami sa Adi Magalona. Dira kami sa sa punungan ni Mayor Montelibano, ni ex-mayor dati. Oo, si Mayor. Nakagalis mo sa Manila. May signal mo, Oo. no? Ari ko rin sa sa biyahe ko subong. Sige, halong dira ha. Halong sa pagbiyahe. Sige, salamat. Parang Marcos Highway na yan, bro. C5. Gina, C5. Marcos Highway to, Gina. Alin ako sa Antipolo eh. Sa lugar ni Ma'am Jinley. Ano nang yung maginasakyan? Ano na siya? Truck. Truck. Okay. Delivery. Ito lang isa. Tatlo kami, Yan duhay. mo, makaroon mo, hintay, yan dyan, ha? Yung basta ko la. Makanda ta. Para na naman si, Bukol-bukol. Baklo na ako ng truck niya nga, manaw. Kung sakaling ikaw ay lalayo, ma'am, request. Ayoko nun. Request ka na iba, pero wag yun. Please. Baby, I love you. Do. Ba't ganyan ang mga request mo, Paita? Tapos na yun. Bebe, I love you. Ito muna yung kay Bulano. Try ko. Sige. Halong dira sa pag-drive. Sige po, ma'am, salamat. Bukol-bukol kay. Halong ha. Sige po. Cover speech. Baklo na ako ng trakol. Isok na lang ako. Pag-live na oy. Sandali na lang. Maaari bang pagbigyan? Di ko alam to. Aalis na nga. Maaari bang hawakan ang iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay
ipipilit sa'yo kahit nalilipad ang isip ko'y kurete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang ang kailang tinatagpo. Ano daw? O parang may tumulak, nalalamig, nanginginig na ako. Akala ko muna may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Ano daw? Kurete ako. Kurete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y kurete sa'yo. Halika, pagbigyan. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko, kurete. Tama na yun. Ayos naman ah. First time ko magkanta nun. Ayos ba yun? Ayos naman ah. Ito din. First time, ano to baby ko, I love you. Sana all I love you. Yahoo! Wait lang. Ganda pangalan, Giselle. Peter Lee. Syukran, Ma'am Jinjan. Ayan, syukran daw. Syukran. Mia Sir Bulano, Kwais. Sir Bulano, may bago akong birth certificate ba? GC Lee. Katamsak po kay Mars Style Kalansa mga kaibigan. Awa naman po tayo. Yan, si Marimor. Marimor. Shout out Marimor. Ano na? Aywa, Mia kamsin. Learning ko. Aywa, Kamsin, Mia. Kamsa Mia, kamsa. Mia Balmia. Shukran. Afwan. Wala no, Afwan. Love me. Aywa, Mia kamsin. Bakit Mia kamsin? Bato yung kamsin. 150 yun, 150. 150 yun. 100, 150. Mia kamsin. 150. Mia kamsin. Requested by Baby Love. Shout out. Try ko lang Baby Love sa.
Okay po, ma'am. Thank you, ma'am. Ano daw? Aking sinta, sabi ko sa sarili ko na nga. Ano daw? Hindi ko kabalo. Wala mo na. Ano may ari nito? Hindi ko alam, malay. Bala nga, wala pa ni kagikanta ba? Kanta mo gilang na. Ito si Wala pa si naman Baby kagikanta Labs. yun. Baby Labs. Baby Labs, ikaw ang kumanta. Request ng request eh. Maaga. Maingay yung truck. Kumanta ka. Banati, banati. Acapella. Ay, hindi yan maririnig. Acapella. Dali, banati. Banatin mo na ang Baby I Love You. Kajisin nyo na yan si ano? Kajisin mo na sila? Team Spread Love supporter yan si Baby Labs. Una all may supporter na. Sana all. Diba? Sana all ang pangalan, darling ko, sana all ang pangalan ay Baby Labs. O, diba? Pangalan pa lang, Baby Labs na. Nako. Kaya nga, sana all baby loves. Kaya ang gusto niya yung kanta yung Baby I Love You. Baby I love you. Mahal kita. Yun, eh. Ganon. Alam pala ni Mama Amor, eh. Baby I love you. Walang iba. Charot. Walang iba daw. Charot lang yun. May charot. Wala naman May charot talaga ba? Walang Bakit iba pa meron talaga. pa ba? Wala. Siya lang nag-iisa. Ay! Sana all. Anta na ito diri ah. Kanta na, darling ko. Banatan mo ng banatan dyan. Kanta pala Si Sir ba? Ricky. Mag-request ka na, Baby Labs. Hindi ko man busy. Haranahin mo kami ni Bro Reke, oh. Ay, Sana all lumiharan na, no? oo. Ay, edi yung kantahin mo pag harana. Nanahimik na ako. Daw. Ito ka na naman, umapatok sa ating pintuan, muling naghahanap ng makakusap. Ito naman ako, nakikinig sa mga kwento mo, paulit-ulit lang. Nagtitiis kahit nasasaktan. Ewan ko bakit hindi ka ba nadadala? Hindi ba't kailan lang ang ika'y iwanan niya? Ewan ko nga sa'yo, parang ang puso ko, ano nga bang meron siya? Na sa akin ay di mo makita. Kung ako naman sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-isa. Kung ako naman sana ang iyong minahal, di ka na muling luluhapa. Di ka na mangangailangan pang umanap ng iba. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Shout out, Mig! Ryan! Ito pa rin ako, umasang ang puso mo. Masakali pa, ito'y nagbago. Narito lang ako, kasama mo ang buhay mo, ang kulang na lang. Mahalin mo rin akong lubos.
ako lang sanang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sanang iyong minahal, di ka na muling lumakad, di ka na mangangailangan pa umanap ng iba. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Kung ako na lang sana. O, diba? Sana all. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling lumakad, di ka na mangangailangan pa umanap ng iba. Paparahin na. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Ay, lumiwag ako. Kung ako na lang sana. Sana nga. Tirahan lang ako doon. Sabihin yun eh, truck lane. Ako lumabas eh. Kala ko umapol. Hoy, baby love, sinong inaaway mo dyan? Wala, Kay ulit. na high blood ka dyan. Ulihin kami ng traffic enforcer. Kasi Ah. lumabas ako sa truck lane. Eh ngayon, Oh. pumasok kasi yung kotse. Eh pinara ako, hindi ako huminto. Tapos tinuro ako, nahabulin daw ako ng motor. Wala Bakit naman. ka hindi huminto? Wala kasalanan, wala naman ba yung Pag pinapahinto, huminto diba? ha. Ano na yung mukha yung baby loves? Hindi ako hinto, wala akong violation. Pipirahan lang ako. Baby loves, ano yung karga? Mga sabon. Ayan. Manghingi tayo dyan sa pool para may panlaba tayo. Pwede. Ano yan? Unilever? Universal ano? Rubina Unilever ba yun? Kalaban namin yun, Unilever. Paid. Palmolive? Ano Paid sa'yo? na sabon. Mga sabon na panlaba, paid. Meron bang fade yan? Meron bang sabon na fade? Speed. Speed. Local yata yan ah. Speed. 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 Oo. Speed daw, speed. Meron Ah, sabon speed. ganun. Diba kulay, may asul yan siya. Asul yan, di ba? Ah, Yes, wala daw. ko fade eh. Speed pala. Bingi. Speed. Speed. Wala kay Mr. Clean? Kasi si Sir Ricky, ano yan? Si Sir Ricky model kaya yan ng Mr. Clean. Kalaban Tatagi namin. sabon, idol, para may sabon. Ano ba yung, pare mo, Ate, yung kagidala ko mo. yung may ano, may diamond, heart, saka flower kasama niya. Yun. Ay, adik. Baraha naman yun. Kala ko Mr. Clean. Sige, ba't lang, dito pa yung supervisor ko. Daw. Buksan niyo to eh. Speed. Tainga mo, amor, volume mo. Mars yo, sorry naman. Kala ko paid eh. Sabi ko, paid. Pala, speed, adik. Baby loves talaga oh. Nabungal sa Mars. Speed. Nabingi na ako kahit headset ba? Kaya pala maingay yan dyan si Amor. Kaya nga. Ay. Nandito pala si Sabi ko, Gracia. Ay, Gulat Wala, ako wala. kapag ingay. Nandito pala si Nag-silent Gracia. na nga Kumusta ka naman dyan, Gracia? Aba, Ito, nag-silent ka na Gracia. tapos naririnig mo pa, adik yan cellphone mo. Maka-silent tapos na, may boses. Adik, Paano adik kasi may ari. narinig ko yung ay boses ni dyan si Amor. Mars na lang yata. Kaysa uta na sila. Gracia, Nandyan, Mr. Glenn, sa taas Gusto na mo may model mo premiere? nakita sa Ricky. oh, si Mr. Clean yan. Alam niyo bakit si Mr. Clean? Hindi talaga kako. Hindi alam nila kung bakit si Mr. Clean. Ayun o, Si Mr. si Clean pala Ricky. yung si Sir Ricky ba? Kalbo Oh, ka yeah, pala si Mr. Clean.
Si Mr. Clean yan eh. Oo nga pala, ngayon ko lang nakita si Ricky na kalbo. Ulit-ulitin mo pa, kalbo. Uy, tahimik ka na, kakanta na dyan si Regine dyan, o, kanta na. Kanta na, darling ko, banate. Shout out To lang my loves Mars. Ayun. Ayun, oh, si Mr. Clean, oh, di ba? Oo nga, si Sikoy Mars. Nakalimutan ko na yung patalastas ni Mr. Dear Clean. Albert, vlog, bigyan lang shout out. Daming tawa ni, ni Mars Yo-Yo. Pag Mr. Clean. Ay, gisa na, uy, may kakanta mo ba yun? Ingay mo. Wala pang nakanta, adi ka. Pag mayroong Mr. sounds Clean. na. Kamukha mo pala si Ricky, yung nasa Wawawin yata yun. Ay, nasa Itbulaga. Yung kamukha mo sa Itbulaga. Si Willie. Pero si Ay, Si Wale. akala ko si Dick Soto. Akala ko si Dick Soto. Ganyan Si yung Wally. ulo baga. O, si Wally nga. Oo, baby Rats. Hindi ko nga kilala. Si Wally pala, hindi si Willie. Wala takalam ulo mo. Ay, wala mo. Artista baga. Wala. Si ano, kamukha ko si Po, sino ba yan? Dapat pala si Ricky nung nag-look alike ka kay Trip, kay Tigla, kamukha ko si Tigla. Ay, Kamukha ko si habol Tigla. naman ito si Tikla pa dyan. Hanip sa Tikla. Si Wally daw. Si Wally nga. Mars, kalbo. Oo. Wala ka muna. Tapos yung katawan, ano? Last song ako Oh, Dalawa sila. Mag-down na daw si Darling. Lumaman sa'yo ang lahat. Huwag kang mahala. Wala man sa'yo ang lahat. Iniibig kita. Di ka man yung tipo na makikita sa TV at dyaryo. Ang sinisigaw ng puso ay mahal ko. Wala man sa'yo ang lahat, sa akin ay ikaw lang. Wala man sa'yo ang lahat, hanap ka sa tunay. Bawat pintig ng puso ko, sinisigaw ang pangalan mo. Sa lungkot at sa ligaya, kasama mo ko. Ang mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, lalapit ka. Buong buhay ko'y nag-iba. Ibaan talaga. Ganito pala nagmamahal. Sinta. Hindi ka pa busy, Mars? Wala man sa'yo ang lahat, huwag kang mag-alala. Wala man sa'yo ang lahat, sa puso ko'y ikaw lang. Kahit ano pang sabihin nila, basta para sa'kin ang mahalaga. Pag-ibig na wagas at dalawa. Yun o, shout out. Thank you sa pa-member. Mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Buong buhay ko'y nag-iba. Yan talaga. Ito pala ang nagmamahal. Sinta.
naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Buong buhay ko'y nag-iba. Kuman talaga, ganito pala nagmamahal. Mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Buong buhay ko'y nag-iba. Kuman talaga, dahil ikaw ang aking kasama. Wala man sa aton, mga Wiran Mars. Alright? Mag-goodbye ako ha. Goodbye na ako ha. Goodbye yung song. Last one. Covers PH. Sige po, ma'am. Sige po, ma'am. Salamat. You're welcome. Halong dala sa pag-drive. Sige po, ma'am. Wait lang. Doon ka sa Iloilo, Galiaw. Doon ka sa Iloilo. Sa Duenya. Doon ka sa Iloilo. Ha? Sa Duenya. Duenya. Hindi ko alam yun. Engineer? Sad. So, patay ka na ni Moche. Ito para ka. Sa Iloilo mo na sa Gali. Si Mochis, ano yun? Life story. Life story. Damo ka Ilonggo sa inyo group, no? Damo ka ka mo Ilonggo, no? Si Ano na, Ricky? Bro Ricky. Tatlo lang? Ambot si Jerky. si Ma'am. Si Alice na ka Ilonggo mo na. Si Mama no, si Ma'am Grace. Ilongga man. Doon sa Grace, how? Sa inyo na taga Negros man na. Boss Ma'am Grace. Sa inyo na. Gross. Puntibidra, Puntibidra. Ay, sa Puntibidra ka. Di ko man nabala ng Puntibidra. Dire na mo ko. Kaya mula ko galagaw. Kabangkalan. Kabangkalan, di ba, ma'am? Kabangkalan. Oo, Oo. Oh. Basta lang ako sa Bacolod lagaw mo. Mambukal. Kaya na ako kalabot sa Kabangkalan. Oo. Basta lang ako sa Bacolod. Di ba may mga Himamaylan, may mga Kabangkalan. Hindi ko na namabalaan kaya wala ko nagawa. Malayo na gitna niya. Dili lang ko ayun sa may Victorias o Bacolod. Sa Tubuso, sa pinakaunahan, Escalante, Tubuso, di ba? Cadiz, Escalante, Sagay, Oo. Escalante, Tubuso. Alam mo, Basta naman ako yung sa Cadiz lang. Hindi man ko bilagawan mo. Sa balay lang po. Victorias, tapos Cadiz na, di ba? Oo, Manapla. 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 Ako sa Sagay City. Kuti ano kung sa Sagay ka. Sino? Si Argan, basta taga Sagay City. Anong may sa Sagay City, Col? Sir Vic, may kalap shout out. Ano may sa Sagay, Col? Ano ka, more? Kadlaw. Namin lang ba kulod ko Ang ba? Balyamars ako sa Sagay. Kuti ano may sa Sagay? Close mute, ayan. Sagay Wasay. Kastiguhon ta. Ano yung hip? Baldahon ba? Ibos din dyan, karon kastigoon ta. Kaya ano gani? Kasi Sagay ka gani. Ako Sino ang taga-Sagay? Ako taga marami. Gusto niya ipabalat ako. Si Migo Giaro, taga Bacolod. Taga Bacolod, man. Damo ta di gali. Kwarta dito, Tama, ginapiko tari. na pala.
Ang utang ginabuldo. Mga gwapo to kag mga gwapa ba nagabaha to mga gwapo kag gwapa pero yung laway nagaanaw. Joke lang. Ano daw? Joke lang na joke. Kasi ikaw nga, kung kastigon, call, baldahon, tagid ka karon. Maasi pa baldan. Nga ako gidaw. Castigo militar. Mol kagit sa akon, call. Nga kastigon mo ko. Grabe. Tayo mag-drama. Tagasagay ka, idol. Kaya ano yan, kung tagasagay ka, ano mayo sa sagay? May boundary siguro. Bawal magantong taga-sagay sa inyo sa IB Magaluna. Sa Victoria. Ano, tangi ko barangay. Idol, malapit. At kaya, kung tagasagay ka, sige, sunod-sunod tagasagay. Wangit. Barangay Alegria. Ano? Boundary siguro na. Barangay Alegria sa Cadiz, sa boundary ng Sagay. Diba Central, pagpanaog mo blaw sa Dulugon, diba Alegria na da? Sabat ako, kaya wala akong nakabalo kundi ina yan. Test lang ko yan sa Hindi, Victorias. Wala mo manulok ko sa amon niya. Alin Si lang ko Idol sa ano ba? sa... Baldana amigo. Tipos din dyan, higorik. Yung pasaway dyan dyan, higorik. Baldana bala. Sila na ka makabilog ng balda sa akong man. BBM tayo, Ruben Padilla tayo. Puto niya guys, si Robin Galvez. Sa pa yan, apat pa. 46 sa baluta. Dalawang oras. Oo, amigo, dira Central Lopez. Central Lopez, Domix. Amigo. Sa Alegria, may mapaisahan ko da. Sa Barangay Alegria, dyan sa Cadiz. Sa, Kaya ano ang mahatag mo sa Yakol? Kay taga Central ka sang Sagay, ano man? Ano may Sukar, mabulig sa aton daring pumuluyo? Ako ka sukar. Ano mabulig mo sa pumuluyo? Okay, sige, kada ka, taga Sagay ka? Ano yung ma-share diri ba? Pangayuda ka sa mga pumuluyo? 1 kilo ng sukar ah. Boss Victor, pare, Lapit pabrika, amigo, taga dira anay ako na asawa kaso nagbulagay na kamo. Yun lang. Nagbulagay. Kapiyak naman yung pabrika ko, lay. sa pabrika ko, no? Lapit daw pabrika. Ang buta nga pabrika na. sukar eh. Sa Central, no? Malay ko dyan, wala na akong na yan. Central siguro, eh. Ate Bad, maraming salamat. Sige kadlaw ya. Ano may ara dito sa pabrika haw? Sige kadlaw ya. Alamay, eh. Alamay nga pula. Pareho tayo, amigo. Amigo. Nagpa-Canada lang dito yan ako. Tinag-Saudi mo. Di ba, aham mo ka man? Nagpa-Canada? Pareho ka makapalaran ni Ricky Barquilla, Angkol. Nag-abroad lang. Pagkakada lang, amigo. Tapos, hindi na tayo nakilala, amigo. Nakalimutan na tayo. Tapos pareho sila nagpa-Saudi, di ba? Si Ricky daw. Amo man na pareho sa mo, call mo, tapos nagpa-Saudi man siya. Di ba, parehas ka makapalaran. Balagtas na lang tayo. Ano mo na balag? Layo naman, no? Ang balo magulang, ungas ka. Ang balo magulang, pareho ka makapalaran. Okay, amigo. Amigo. Saan pag lugawan tayo? Maglugaw tayo. Una ako, amigo. O, di ba? Tod na migo, amo man na imo anay. Try ko. Oo, anay, ah. Pero May isa kami, amigo. Bata, amigo. Ano na yun? Kelvis, may bata man sila isa. Nagpa-Saudi lang ko na, amigo eh. Hindi pareho tagali kapalaran. Di ba, si ka mga pinagtagpo ni Kelvis eh. Tol,
Base ang gusto mo si Ricky. Talaga? Sitain tayo doon. Kayo yung pinagtagpo. O, di ba? 2 oras. Hindi tayo pwede doon. Buti ko maminit. May alis ka kulao? Baka basi-basi Nico. Bailan daw sila Kaya ilan Nico, daw sila Migo, gwapo. basta gwapo. Taya, o, di ba? Sana ang gwapo. Sanong live yan man? Buwas? Buwas ang aga. Kanta pa tira para matapos na itong 2 oras. Alas 7 pa ako makauwi. Alas 7 makauwi. Ayan. Trakban ako. Marimor. Sa iyo ang lahat. Si Mama Moro, busy oh. Apa? Ako sa Guy City, sabi ni ano. Bailon na sila, amigo. Basta gwapo taya eh. Tipos Sana ginger. ang gwapo. Pal na. Buwas na Mas gani Nico ako. tinig. Sa aga 10 a.m. Saudi time. Sa gabi. Si Migo Ryan. Buwas na gani sa agatin sa gabi si Migo Ryan live. Ano yung paborito ni Nico? Kanta man Daw kikahaw. May bus din dyan, adik. Adik ka managambal, di ba? Si Ricky, parehas daw kamo sa kapalaran nga duwa. So may posibilidad nga kamo yung kinadhana sa isa't isa. Kapalaran nga duwa. So may posibilidad nga. Nag-ikot na. Kanta na lang natin sila amigo ng Iniibig Lubog kita, Ito amigo dito. Ricky. Iniibig daw. Ay, niibig. Sige, Kanta ka na da, manaog na ko. Ay, mag-VG na lang ko ha. Iniibig kita. Sige, Miko. Kanta natin sila, Miko. Ginahigugma kita. Yun dyan, adik. Nakita mo pareho kami. Gusto. Malay nyo kung basi gusto nyo ang isa kag-isa, di ba? Ayan, Miko. Kanta natin sila, Miko. Hindi ko na sana pinagmata ang iyong tanda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aamin sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulo-gulo ang puso ko. Para ilo, para. Araw-gabi ay pangarap ka at tunay na babalisan. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo hanggang kailan mapipitin iniwang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa unos ng damdamin para bang nanging nakahirap pipilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y galing. Nais ko malaman kahit hindi kita. Ano daw? Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong
Ano daw? At hindi na rin pinagsipan. Bawat ngiti mo may kayuhan. Dahil sa akala ko, hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aagin sa puso ko. Ano ang gagawin? Kautos ng damdamin para bang aking nakahirap Pareho ko pala. ang puso sa'yo'y balik. Ay ko malaman mo ay iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Sana malaman mo. I-post pala dyan, kakanta siya. I-post man good ko, no? Hello, Ma'am Bajodal. Oh. Katata. Salamat, Nigo Ricky. May bayad din, Kuloy. Ang lubog nilitaw may ulit. Turagsoy, ma'am. Turagsoy. Tingnan ko ito bagsa na yan. Wait lang, hanapin. First time mapakanta mo sa akong Baby Loves. Kabalo. Ginsag ang sapa-sapa ito sa may talamnanan ang ano daw? Unadakan ginhimo kung alinag pang nagabot ang mga bisita ano daw? Barkada. Linagpang nga toragsoy amon din sumsuman ano daw? Linagpang nga toragsoy sa sabaw nagalangoy-langoy pinlaktan pagit sang ginamos pinamalhas ito kami sang higop ang stiling sang nakatilaw sampakid ang plada mo linagpang naturagsoy kanamit gito pagkatapos namon sang kaon linagpang nagwati may nagahit kay amibig tama gid happy wala naman sing kasubo tungod sang turagsoy nga akong linagpang tama gid kasahag tunaw Ulat na ba? balo so time linagpang nga toragsoy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlaktan pagit sang ginamos pinamalhas it kami sang higop ang siling sang nakatilaw sampakid ang timplada mo linagpang nga toragsoy kanamit gidro
Ang siling sang nakakilaw, sampakit ang timplada mo, linag pang yatoragsoy, kanan mitgid pro. Ano daw? Yun lang? Tapos na pala yun? Grabe yung mga request na Bibi Loves ba? Turagsoy. Ano yung turagsoy? Ambot. Dalag na maliit. Baliling. Sorry. Ano yun? Ang dalag na maliit. Ambot. Sorry. Anong turagsoy? Dalag, alam mo dalag. Angkol! Para sa'yo, Kol! Tulad mo baliling isang mula. Balas na ningning anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Tulad mo ay gintong tumikinan. At ako baliling isang buhay. Ay, baliling. Langit ang diabot, ako'y lupa. At sa'yo'y nagmahal ng wagas. Kahit magkaiba ang ating landas. Kung ikaw baliling ang mawala. Kung ikaw baliling di na makita. Puso ko sa'yo'y maghihintay. Pagkat mahal na mahal kitang tunay. Kung ikaw baliling na mawala. Wahid, Bilir? Bro? Kung ikaw baliling di na makita. Puso ko sa'yo'y maghihintay. At mahal na mahal ang tunay. Puso ko sa'yo'y maghihintay. At mahal na mahal kitang tunay. Uy, Ayun, no? saan tali kanta nila? Kanta lang ah. Wow. Kanta lang ah, wala pa kasudan ah. Kung ikaw na lang tani, ang akon nga higugmaon. Ganun ba? Wala siguro, no? Umbalaan mo lang tani ba? Wait lang. Umbalaan mo lang tani. Miss Wing Channel, may nagtatag. Ay, tama. Nakita ko rin ang atong maging amiga. Wala, wait lang. Ano yun? Ang mo kung balaan ko lang tani. Sumasayaw na kami ni Marimor eh. Wait lang, kayos lang ko dali. Hindi siya karaoke.
Hidlaw na si Mama Mor mag-disco mo. Idlaw gid na siya. Idlaw gid na siya mo ya. Pinaili ah. Pinaili. Ayaw na mo, darling. Balis. Sige, ah. Sasayaw. Banat. Hindi ko alam to. Nakita ko ron ang akong manginita. Mayad sa ugali kagukot suplada. Simple ko na mayo pero may pambato. Mahugtang manghuyong manami kong turukon. Sa andang balay ako nagpamasyal. Ang panilagan ko, pamilya na may respeto. Rugto ko nakita ang andang pagpalangga. Amo diyang babae, ang akong din pangitan. Ang probinsya na papa, agmanayan-nayan. Ang probinsya na papa, mapinalanggaon pa. Ang probinsya na papa, nagmasarigan ka. Akong ginpangayo ang anang pagkikupman. Una na ako nga warat pagtuwa-tuwa. Bawon ko'y nawali mo pasensya. Ulat ko katagang at ibata ka. Ang probinsya nagpapa, manaya-nayan daw. Ang probinsya nagpapa, mapinalanggaon ka. Ang probinsya nagpapa, nagmasarigan ta. Ako ang ulat na pito ka tuig, na ako pagsapon kung walay nga tagabukit. Pamangkot na ako kang kami nagkita, andot ka diyakaw lang kay may anaronel. Ang probinsya na manaya-nayan. Ang probinsya na papa, mapinalanggaon pa. Ang probinsya na papa, nagmasarasigan pa. Ang probinsya na papa, manaya-naya. Ang probinsya na papa, mapinalanggaon pa. Ang probinsya na papa, nagmasaraligan ka. Banat. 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 Sabi ang probinsya na daw pa, o di gaganon tayo. Mag-open ka lang ship sa ano mo, sa live mo ship. Live mo ba ship? Open ka lang Sila mo Gagawin ko pa yung- sila 2 hours. Tinatawanan na naman ako. Early share naman daw. Galing mo kasi sumayaw. Nag-i-enjoy na naman sila sa katatawa. Pearly shell. Paano yung pearly shell? Pearly shell. Para siya. On the ocean. Diyan mo rin. Yung kamay mo gumagana umikot-ikot lang gumagana no. Early share.
Tuloy lang para hintayin ko kayo ako. Doon hulog ako. Ano daw? Ngayon lagi ka sorry. Nakita ito ikaw nagidala ako na dayanan Permita ka na damdahan di ko mahambal sa imo kung ano binabatag ko pero ginpili ko na hindi ka pagkambalan Kumbalan mo lang tani ang ako nga nabatsagan Piliun mo kaihan ang pagpalanggaan Kumbalan mo lang tani ikaw lang ang talanggaan ko Astagit sa katapusan Tani mo mabatsagan Adik ko kaya ko na Mabuhi nga wala ka na Diri ko nagsala Sa isip di ka madulang Di may nabatsagan Di ko na gitapunggan Ano gitala Tani kita nangatuan Kung balan mo lang tani Ang ako na nabatsagan Iliyon mo kaya Pagpalangga ko Kung balan mo lang tani Ikaw lang ang palanggaon ko Astagit sa katapusan Tani mo mabatsagan Sabi ko kaya ka na Mabuhi nga wala ka na Ako may nabatsagan Ikaw lang Pero ba't ko nandang Ayan Buat sa kanta nga balan ka lang tani Ang Di ko ako nga nabatsagan Di ko na mapipigilan ang kaligayahan. Ano? Yung ako si Kumpol ba? Ako si Kumpol. Hindi man Permilang ginapakdol.
ikaw ang pinapangarap at naging hinahanap ng mata. Pag kayo'y nagtipid tayo, kung nang mawalay ka. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan ating nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ika'y umasan at kalimutan ka. Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Malaglagan ko yung host. Nagtagos din ang host. Nagsaot na to sa dalom. Nalaglag yung host natin. Sino yun si Ma'am Giselle? Yung umakyat? Nagsaot sila host. Sino yun si Ma'am Giselle? Triple? Triple J yun. Triple J. Triple J. Nalaglag ako ba? Saot sa Triple J. Wait mo sa arm. Wait mo para ma. Inoko mo, pinasak mo, pati mga pangarap ko. Ilan kaya ang tulad mo? Bakit ganyan ang puso mo? Natatawag ko nang marinig ang balitang mayroon ka ng iba. Halos kahapon na sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. At tayo bilis naman sino ba yung nagawa mo hanggang hindi ka kilala. Ilan kayang mga babae ang paluluhain mo pa. Lesson mo, inisip ko, ang puso at damdamin ko. Anong sakit sa aking dibdib? Pag-ibig na alay mo. Natatawag ko nang marinig lang balitang mayroon ka ng iba. Halos kahapon na sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. At ay bilis naman sino ba yung nagawa mo hanggang hindi ka kilala. Ilan kaya mga babae ang kaluluhain mo pa. Natatawag ko nang marinig lang balitang mayroon ka ng iba. Halos kahapon na sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. Kaya bilis naman sino ba yung nagawa mo hanggang hindi ka kilala. Ilan kaya mga babae ang kaluluhain mo pa. At tatawag ko nang marinig ang balitang meron ka ng iba. Finish. Anak ah. Ulit suwanay na rin. Tatlong kanta man. Ay, line na tayo. Adan, di nagsisigawan ang aking tingnan. Manok na pala, huwag kang matatawa. Kung pera ni Mrs. na dapat ay ulog
sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatama yan. Pagsimula ang salbukan, manok na pula, biglang tinamaan, nagdiwang-gewang. Sa isang iglap lang ako'y kinabahan, hindi nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, pinalo ko sa sabungan. Umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisi, ubos ang mali. Darling, I'm sorry, ako'y naruga. Ang tatlong lalaki doon banda sa may palengke, pero ang misis ko hindi maloko. Inarati ako, basag-basag ang mukha ko. Ang galing ko ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapula ko. Dati rin pala siyang champion na aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali mga buto ko. Pero dapat sa anak ko ay pinalo ko. Naakit ako ng gagong demonyo, ay kinastigo ako ng daling ko. Dahil sa sugal na pahamak ako, kaya kayong mga sabongero, huwag mag-asawa ng champion sa judo. Nabuang na. Last song na ako. Last song guys, mag-end lang kami. Mag-end na si host. Sino next mag-live? Si Chef siguro, si Chef. Hindi ako isang laruan. Ako ngayon ay iyong papalitan. Matapos ang piling, pag-ibig at ganyan, iniwan mo ako may dusa at luhaan. Pangako mo'y walang matupad, at pag-ibig mo pala sa kiluan. Bigong puso ko sa'yo'y naghahamad, at may sakit naman sinapit niya rin pala. Hindi ako laruan na iyong iiwan, matapos ang kilin at pagsawan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Higit ng lahat na kita'y mahal, kaya't hindi
Ang puso ko't dangal. Thank you, Ben. Akala ko noon, pag-ibig mo'y tunay. Kunwari lang pala ang iyong pagmamahal. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kinin at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Di ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kinin at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Thank you. Thank you sa support niyo kay host natin, guys. Mag-end na daw siya. Thank you, thank you. Shout out. Baby loves. Naog na ko na ha. Halong ka na sa subscribe. Nagtambay lang. Maraming salamat sa patambay. Ayun, maraming salamat Sige, baba na ako. Muna na ako panawag sa inyo, Jinja na singer ngayong Thank you, araw na to. Baby loves. Thank you. Thank you po, ma'am. Pacquiao. Thank you. So, baba na ako. Manawag na ako to. Sige to. Halong ha. Halong. Bye-bye na rin, Sir Ricky. Bye. Bye-bye, Ma'am Grace. Salamat. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko lahat na nandito ngayon sa akin live. Thank you sa aking mga host, kay Hamjin Lapa, Baby Loves, Ma'am Grace, Ma'am Melanie, Ma'am Aurora. Sa lahat po na pumunta, makyat, maraming salamat po sa inyo lahat ha. Lipat po tayo dyan mga kaibigan kay Ship of Bishop, Mami Ros. Maraming salamat Mami Ros ha. Shout out yung Mami Ros. Ako po yung mag-end na Mami Ros. Patamsak naman dyan. Sorry, hindi ko nakaganda. Tamsak po mga kaibigan sa kay Mami Ros po mga kaibigan. Ayan po. Tamsakan po natin mga kaibigan, Mami Ros. 16 hours, may ano po siya. Ito, premiere. Hindi ko agad napansin mga Mami Ros, sorry, pasensya ka na. 17 million people daw. Patamsak muna dyan kay ano? Kay Mami Ros po. Ayan mga kaibigan. Nandiyan po yung kay Ship of the Pibis o mga kaibigan. Nandiyan po yung bahay niya. Lipat tayo dyan. Love you and legend dyan, sabi ni Mami Ros. Mama ni War, maraming salamat. Mami Ros, pasensya ka na Mami Ros mag-end ako. Kasi nakasobra na ako. Lipat tayo kay Chief of the Pibis sa Mami Ros, yung sa nakapin dyan. Doon natin tamsakan niya ng marami. Ayan mga kaibigan, ako po ay magpasalamat sa inyo lahat. Ako po ay napaka-bless po ngayong araw kasi marami tayong bisita din ngayong araw. At sa tulong niyo po mga kaibigan, sa aking mga kaibigan na sulit na suporta. Thank you very much. Sa lahat-lahat po nandito ngayon, maraming salamat talaga. Ingat po kayo sa inyong work mga kaibigan. Ingatan po ninyo inyong sarili dahil lang po ating kayamanan. Ako po ay magpaalam na. Thank you sa lahat. Hindi ko na po kayo ma-mention. Maraming salamat talaga sa inyo lahat. Ingat-ingat po kayo mga kaibigan lagi. Ayan. God bless po. Bye-bye po sa inyo lahat.